si Mac Ranger nasa kasa pa. Barangay Peno Kabul. Kasama natin si Ba't ka mag-reply? Ayan ba? Ano dyan balay? Ceremony is a peak of event or a dedication. Pangarap ay sinisilang ng bagong araw. Kami laging tambo. Mga proyekto ng tahanan mula sa simula. Sa bawat hakbang So magpipirman pa po kami ng kontrata doon sa bahay. LV ang dapat abangan. Vlog ng buhay, tower of inspiration. Mac Lagunilla, hindi nagkukulang. Project after project, abot kamay. Okay, good morning. Good morning po mga boss. Punta tayo sa Ordaneta. So groundbreaking po natin ngayon mga boss. Yan, alas 10. So service natin si Empress. Yan, si Mac Ranger nasa kasa pa. Baka bukas pa makakuha. So for EGR cleaning maintenance mga boss. So tapos hanapin ng kasama natin. Kung wala di tayo na lang mag-isa pa biyahe. Let's go. Okay, dito na tayo sa Ordaneta. Yan, Barangay Kabuluan. Barangay Kabuluan po yung pupuntaan natin. So groundbreaking bungalow house. Dito na tayo. Ayan o. So kasama natin si Jesus. Okay, dito na yung mga kasama natin. Sila architect na sa Karamin pa. Ayun no. Daporman na eh. Data ka bagay. Ba't ka mag-reply? Ayan ba? Ano dyan balay? 3 bedrooms, bungalow residence, Barangay Kabuluan, Ordaneta, Pangasinan. Okay, so ito pa yung itsura ng ano, ibang style naman. Okay. Brad. Dajid dapat ako ah. So thank you for here with us today, especially po sa ating beloved owners. And so groundbreaking ceremony is a kick of event or a dedication or of a client, residential projects and their lot. So to begin, let us all stand and let's pray. Bringing us together to witness the beginning of a new chapter, the start of building this home for the owners. Lord, you are the master builder and the foundation of every home. We ask you for your divine guidance and protection over this entire project. Bless the architects, builders, and the workers who will labor here. Grant them strength, safety, and wisdom in all that they do. May this house be built not only with the cement and steel, but with love, faith, and harmony. Fill every room with peace, every wall with laughter, and every corner with your presence. Let this home be a place of comfort, joy, and strong family ties. We dedicate this land and this construction to you, Lord. May everything that will rise here bring glory to your name and reflect your guidance and grace. All this we ask in the Jesus name, Amen. Hanggat wala ang owner. So, I acknowledge the owner, Ma'am Roxy Yabot and Sir Orlando Fernandez. Palakpakan po natin sila. May I request po the owner to please come in front po to start our ceremony.
So, bitawan nyo. Yan. So, yung adobo. Tingin muna dito. Magtatabon na po. Yan. So, dahan-dahan po nating tabunan yung ating kapsula. And habang tinatabunan po natin, mag-wish po ulit. More wishes, more blessings. Yan na lang din kayo. Game na po. Yan. Dito lang. 1, 2, 3, go! Still lang, still. Okay, picture muna po ha. Mamaya po yung video. Yan na lang. Sir, walk Okay, ready and go guys! Tingin lang dito, sundan nyo ako. Saan mang sulok kami nagbubuo, tumimemlv sa pag-unlad ay totoo. Mula sa gusto hanggang sa pangarap, konstruksyon at sining abot kamay nasak. Ang bahay na ginhawa sa puso'y sinusulat. MLV ang sagot, ito'y tamang daan. Sa interior design kami pinuno, kapansin-pansin pagbuo ng mga kwento. Team MLV o lumilipat, sa bawat proyekto kami nagtutulungan. Mula sa kisame hanggang modular cabinet, 3-day animation kami laging tampok. Sa mga dingding, nagkukwento ng buhay. MLV sa paggawa ng tahanan ay tunay. Makukulay na ideya ayaw naming palampasin. Sa bawat sulok, pag-ibig ang binuhat namin. Kisamin na mataas, may sinag ng liwanag. Perpekto sa hitsura, sa galaw ay walang sagabal. Ang aming misyon, hindi lang basta disenyo, kundi tahanan ng pagmamahalan ng walang kapantay nito. Team MLV o lumilipat, sa bawat proyekto kami nagtutulungan. Mula sa kisame hanggang modular cabinet, 3-day animation kami laging tampok. Kahit saan, kahit kailan, konstruksyon namin ay Sa ilalim ng araw, pagkukusay nag-uumapaw. Maklagunilya vlog, pangarap ay sinisilang ng bagong araw. Mga proyekto ng tahanan, mula sa simula, sa bawat hakbang kami magkasama. Okay. So ayan, tapos na po yung groundbreaking. So hindi pa namin sisimulan nito. So baka pagkatapos ng pesta ng patay na po namin sisimulan. So nag-groundbreaking lang kami para andito sila madam, kasi alis na rin sila ng 30. So sila Ma'am Rosita kasi Sir Fernandez Londo. Ayan, so magpipirman pa po kami ng kontrata doon sa bahay nila. So pupunta po tayo doon. So wala muna magtatrabaho rito mga boss. So after ng Christmas, ay no, after ng pesta ng patay, yun, so kita-kita na lang po tayo.
pagkatapos ng pista ng patay. Tsaka yung building permit nito, inaayos pa po namin. Pinasa na po namin nung last week. So let's go.